sorry ass DJ. What's up guys, for today's video, gagawa din naman kami ng mukbang challenge. Ayan, so magbabike na naman kami sa isang Taiko restaurant. Sponsor ito ng supervisor namin, Taiwanese. Dahil Chinese New Year na ngayon, siya ako sponsor. Tara guys, samahan niyo ako. So ayan guys, ganito kami dito pagka yung lalabas, kailangan namin magpapalit ng ID sa guard. Ayan guys, dito kami papapalit kami ng ID o yung ARC namin, kasi hinahanap yun dito sa ano kapag nasita ka ng pulis, hanapin yung ARC mo. Kasi yung pag magpapapalit ka, may refund po yun. So ayan guys, ito na yung ID namin, napalitan na. Yan. Ito lang yung ano, kailangan namin. Kahit sa lugar dito sa Taiwan, basta OFW ka, may ARC ka. So, ayan guys, arrival na kami dito. Ayan, oh. Ito yung mga bike namin, park na kami. So, ayan. Papasok na kami sa restaurant ng Dalubhasa. Thai restaurant, guys. Makikita nyo, ayan, kami pa lang yung tao. Kahit pandemic, sila. Oh, woman the wait sour. Mela, woman. Hindi ka, nauman. Ikaw, woman, dalaw pala. Ayan yung mga pagkain namin guys. Ayan. Ayan guys, kain na tayo. Ayan guys ang mga pagkain namin. Ayan ang ating player, si Mr. Carlo Cuevas, JC. Ito mga guwapo namin, si Master. Ayun, yung mga gutom dyan, shoutout daw. Napakarami pagkain guys. Ipakita mo kung gaano ka masarap kumain. Wow. Guys, this is the fresh squid. Squid. Tama na.
Yun, ano, mga mo sumamaya. Sulpan. Dito na sila naghahaponan. Kumakain talaga. Pangalawa naman kain dito. Kasama sila ito. Daming pagkain talaga guys. Ayan. Makikain na lang kayo. A few na moments nangyari. later. Ayun guys, sa mga ano, player. Ha? Hero. Mga hero. Ayan o guys. Oh. Mati. Ano nangyari sa isda? Ayan guys, ganun lang. Ano, kasi may kumain. Pero mag-order pa ulit kami ng tatlo para nabitin kasi. Walang-wala kami. Walang-wala eh. Kulang pa raw eh. Ayan. Ito na yung ano. Wasap daw. Tibag-tibag, no? Tibag-tibag yung ano eh. Ay, wala na po. Umus na. Dito na kami dito. Gutom na gutom. Kasi sumarap yung pagkain. matamis. Kaya masarap. Kinsa 没有那个味道没有出来，这个比较好吃。如果那个不一样是那个别人这个不好吃呢，这个好吃。为什么？因为那个 chef 好厉害呀、那个泰国 chef 超棒。lớn lên lên lớn lên lên không mà này tao lên cooking 对啊，罗尼好厉害，厨啊。cái đó
真的很好吃哎。那个没有在部我们的休息的时候，带一次啊，好吃啊，还有吃了好多饭。这都是你煮吗？不是都是你煮吗？我一样吃啊，因为我懒惰哎。没关系，带有全部好多帮忙吃，我们帮忙吃饭，然后给他钱而已啊。你买什么？我们这个100块。Kasi pag iba-iba pag gumus mo. Tamang kwentuhan lang guys. Check what pag may time. Tuwang-tuwa nga eh. Ganda, kahuli-hay eh. Chua. So and guys, tapos na kami kumain, nakauwi na kami ng safe na sa pagbabike namin. Ayun guys, Taiko restaurant yung kinainan namin. Ayun, mapakasarap. Alam niyo yung ano lasa ng yung may asim na matamis na medyo maanghang. Alam niyo man pag sinabi nating Taiko food, ano yan, mapakaanghang talaga ng mga pagkain nila. Pero yung kinainan namin na restaurant na yun, sakto lang yung anghang niya. At tapos yung chow pan nila, hindi siya masyadong mamantika. Tapos yung isda, masarap, crispy. Ayun, so ayan guys, maraming salamat sa pagsuporta sa channel ko. At don't forget to subscribe. Thank you!